Ano nga. What's up guys? So Warren M Vlogs here. So ngayon re-review natin itong ating Yamaha Sniper 150. Joke lang, hindi yan. Ito. Pare de shortinho pra exibir. Pare de shortinho pra So ito po ang ating Yamaha Sniper 150 version 2 2021 model po yan. Yan. So alam nyo na naman, automatic na Sniper 150, manual transmission yan, may hand clutch yan. So itong ating Yamaha Sniper, pangalan niya ay si Snipink kasi siya ay kulay pink. So weird. Kaya siya ay si Snipink. Yan. All stock lang yan, pinarepaint tsaka mags lang. So naka disc brake, unat huli. Yung kanyang ground clearance is yung stock ha, 155mm. Hindi ko lang sure kung ilan to kasi nagpalit na ako ng gulong. Tapos yun nga, displacement nya 150cc yan. Pero shock lang siya, single overhead cams. Ang maximum power niya is 15.1 horsepower. So pangabang meron dito sa ating Yamaha Sniper. So ang concept niya is utay-utay na Malaysian concept. Yan, inuutay pa lang namin siya. Meron siyang triple headlight. Yan, start natin. Triple headlight daw yan. Yan. Triple headlight or triple headlight? 1, 2, as yan 3. High. So ito yung panel gauge nya. Yan. Yan ang panel gauge nya. Pakailaw yung check engine. Yan. Sa pool kinuha namin sa kasa, day 1 nakailaw yan. Tapos after a week binalik namin, in-erase lang. Tapos after a month umilaw na ulit, pinabayaan ko na. All stock lang po yan. So itong ating mags, Racing Boy 5 spokes, slim type. Yung unahan niya is 1.6, ito is 1.8. Yan, sensya na medyo madumi. Shoutout po kay Gabi Motor Shop, kay Tito Danny. Tsaka ito flat seat, hindi po yung cover lang, flat seat po talaga yan. Likes and dislikes naman po tayo, base lang sa akin bilang isang Sniper 150 owner. Para sa akin, unang nagustuhan ko talaga dito nung nilabas namin to sa kasa, o bago namin nilabas sa kasa, is yung kanyang comfortability. Yun, yung alwan mo ng pagmamaneho kumpara sa ibang 150cc na motor na manual. Tapos yun nga, yung sa kanyang gas consumption, medyo mas matipid siya kumpara sa mga ibang 150cc kasi shock engine lang po siya, hindi kagaya ng mga Rider FI na DOC engine. Fuel injected po yan. Yung full tank niya kapag dito lang sa lugar namin sa Lipa, hindi pa maubos sa isang linggo. Nice na rin naman. Tsaka yung looks niya, swabe. Yan, makikita nyo, marami siyang fairings. Dati ang motor namin is Rider FI, Rider Cab, tsaka RS 150. So ngayon lang kami nag Sniper 150 at ito nga
inungutay ko siya gawing Malaysian concept. So ang sunod kong target ay swing arm na plus 2. Yun. Yan, naka-muffler na siya. Tapos yun nga, ang kanyang looks yan, kung makikita nyo naman, barakong barako. Kahit pink. Kahit pink. Barakong pink yan kung tawagin. Yung isa ko pa nagustuhan dito sa ating Sniper 150 is yung kanyang panel gauge. Mas pinalaki na siya, fully digital, kaya ayos na ayos. Magandang tingnan sa mata. Yan. Ito lang, pangit talaga sa mata ito. Sa phone. Sakit daw yan ng sniper, sabi ng mga sniper owners na iba pa. Naka-liquid cooled nga pala yan. Kaya kahit ibiyahe mo ng malayo, hindi ka mag-aalala. Kasi ito rin, yung isa ko nagustuhan sa kanya, yung forma ng headlight niya. Yan, mas gusto ko to kaysa dun sa version 1. Mas gusto ko yung forma niyan. Kasi dun sa version 1, nalalakihan ako masyado. Tapos yun nga, yung comfortability, pinaka the best sa sniper. Yan, mga clutch. Tapos ito pa pala ang isa na nagustuhan ko din sa kanya na wala yung iba. Meron siyang pass light. Start natin. Meron siyang pass light. High, low, pass light. Meron na rin nga pala siyang kill switch. Built-in na yan. Kapag naka kill switch siya dyan, naka off, hindi yan mag start. Pero pag nilagay mo dito, yan. Yan ang mga isa sa ang ilan sa nagustuhan ko sa sniper. Tsaka yan nga, kanyang forma. Punta naman tayo dito sa dislike natin sa Sniper 150. Ewan ko kung ako lang o baka kayo rin, malay nyo. Ito sa ayaw ko. Ito nga, yung sinabi ko kanina, sa kanyang kambyuhan, wala siyang kambyuhan dito sa likod. Kaya automatic, susungkit ka talaga. Tapos ito, as usual, wala siyang compartment. Yan. Walang may lalaman kundi yan. Yun lang. Tsaka Ito wala din? Wala. Battery yan. So ito walang laman to kasi naka racing filter muna siya. Inalis ko yung kanyang stock airbox. Pakita ko sa inyo. Yan, pakita ko sa inyo. Yun. Hindi makikita. Ayun. Ayun, kulay blue. Yan yung kulay blue. Yan. Yan. Clean looks siya dito. Clean looks. Yan, dito. Wala yung kanyang box. Malaki. Base naman sa kanyang takbo, medyo nabibitin ako kasi dati nga RS150 ang motor ko, tsaka mga Rider FI, nakakagamit din ako niya. All stock na Sniper 150, nabibitin ako sa takbo, sa tulin, sa power, nabibitin ako. Hindi kagaya nun nga, pero hindi mo na kasi paghahanapan kasi nga malaking diferensya yung dock sa SOC. Kumbaga sa kotse, sa Honda, SIR at saka BTI, yun. Kaya bilang isang 150cc medyo kulang sa bilis. Kailangan mag-load ka ng konti, ECU, para matuwa ka sa, lalo sa mahaba ang biyahe. Kasi pag stock, pag pumalo ng 120 o 120, ang hirap na magdagdag. So yun lang, pero yun nga, ang pinaka the best na naman na nagustuhan ko sa kanya, yung looks niya, tsaka yung comfortability, kaya doon palang bawing-bawi na. So sound check natin yung ating power pipe. So let's go, sound check natin tong ating smoke made in Thailand power pipe. Sound check.
dito maririnig nyo yung hagot ng air cleaner niya. Ano ang sa inyo? Natamimi kayo. Limiter ng ating pipe. Ito nga po, yung ating Yamaha Sniper. At dito na natin tatapusin yung ating vlog. Sana magustuhan nyo. Maraming salamat po. Kung hindi pa po kayo nagsusubscribe dito sa ating channel, please subscribe. Click nyo yan. Subscribe. Click nyo yan. Warren M Vlogs here. Peace out. So ito tayo. Dito tayo sa bukid. Hi.